Welcome back to my channel! With Tokyo again! Isa na rin ba sa mga questions nyo kung paano nyo iwan yung cat nyo in case na magta-travel kayo, puprobinsya, or mag-ibang bansa? May mga cat boarding ba na safe for them? Yung may mag-update sa'yo lagi, makakasigurado ka na pag-uwi mo, siya pa rin yung cat mo, yung hindi siya magkakaroon ng kuto, or wala siya madadalang sakit pag nagstay siya. Actually, may nakita ko sa best of the best in Manila na group, and nabasa ko dun yung Pet Club Manila Cat Boarding. Ayan. So, ayun, nag-inquire ako sa kanila. Per cat nila dun is $350 per night. So, alis ko na muna siya kasi visit na siya. Wawa. Anyway, so ayun na nga. $350 per night. And then, if you have two cats, $500 per night na siya. So, yung boarding packages nila includes private cabin with pillow and blanket. Oh, kabog. And food and water bowls. Pwede ka rin magdala. And then, litter box and own scooper. So, ang ipaprovide mo na lang mismo is yung litter sand. Then, meron silang purified water. Ito yung pinakagusto ko. So, meron siyang at-home atmosphere by letting them out for the most part of the day. So, pinapakawalan lang siya sa living room. So, alam mo yun, parang hindi siya naka-cat boarding. So, parang nasa bahay lang din siya with other cats. And then, daily photo and video updates. So, syempre naman, di ba? I mean, ako kasi first time ko, so na-happy ako na parang, wow, may daily and video updates sa kanya. And then, daily cleaning of face in the area and under the chin. O, diba? And then, yung mga pre-requirements, pag magka-cat boarding yung cat mo doon, syempre dapat complete and updated vaccines, yung 4-in-1 at saka yung anti-rabies. And then, complete and updated the deworming. And also, negative for FLV or FIV na test. And then, lastly is yung anti-tick and flea treatment applied before boarding. So, ito yung mga frontline or boardline. Basta yung mga spot-on flea na nilalagay sa mga cats na pang walang pampalis ng kuto or pang-prevent ng kuto. Sana po mag-subscribe na kayo sa aking Mama's Channel. Hatid na namin siya sa cat hotel. Sa pet boarding niya. Are you excited? Ay, kawawa! Oh. So, he will be staying there for 5 days. And good luck, baby! Sana makapag-adjust ka doon with some 4 cats. Play kayo doon. Okay? Huwag kang tatakas doon, ha? Kakain lang. Okay? Okay? Hi! Ka naman sa vlog ko! Ayan, she's gonna take care of my Tokyo. Ayan na siya. Cat cabins are in her living room. She let cats roam around her house when it's playtime or whenever she feels like it. Dito yung place nung Pet Club Manila. Ewan ko, namimiss ko na agad siya. Wala akong kukulitin ngayong gabi. I cannot! So, it's near Wakwak Heights. I'm just waiting for Clyde kasi bawal mag-park dito. Update ko kayo for another 5 days. I will also share yung mga daily updates sa akin ni Miss Erica regarding Tokyo stay. Usually, magsasend daw siya ng mga updates mga after lunch. Ayun! So, sana maka-adjust si Tokyo. And, nagulat din siya na nagpapabuhat si Tokyo with her. Kasi yung iba daw parang mailap. I'm at home na and I just can't stop thinking about Tokyo. Wow, parang saglit lang. Anyway, ewan ko, basta every time kasi uwi ako, siya naman lagi yung pinupuntahan ko. Anyways, bakit ko nga ba siya ipapaboard for like 5 days? Because we're going to Bicol. Yes, with friends. Yes, with the rest of the KK fam and Clyde. Ayan, so, ayun, sana hindi ako masyadong masepang kay Tokyo. Wow. And, baka pag-enjoy sa Bicol. Nilan ko siya ng AirTag. So, for more AirTag honest reviews, or if bibilin ba siya, or if is it worth it, just click click on the description box below. So actually, I bought the AirTag para nga sa mga nagta-travel din, ganyan. You know, check on my Find My app kung nasa na si Tokyo. I mean, yeah. Anyways, enough about that. Dito muna tayo sa Pet Club Manila boarding. So hopefully talaga makapag-adjust sa doon at makapaglaro with other cats. Huwag siyang manghihis or huwag silang maghisan doon. For some reason, parang narinig ako ni Erica. I mean, hindi pa naman ako nag-request ng videos of Tokyo, pero nag-send siya bigla sa Facebook. Like, eto, makita ko na rin mga videos. Ang cute, di ba? Parang, may toy. Shit, mapa-order ako nito sa Shopee. Anyways, naka-happy ako na happy si Tokyo doon na may na-entertain siya, ganun. Ano yun? Like, feeling at home. Aww. Thank you so much again, Erica. Ayan. Can't wait for more cat videos. Nagsistop siya eh pagka may lumalapit na cat or alam niyang may tumatakbo. Sumisilip siya dito. Asus! Ano, you're gonna play? Let's try muna, wag muna. Para hindi kayo nabibigla. Mamaya mabigla ka naman. Maya-maya ha. Magpasmell ka muna sa kanila. Tokyo! Okay. Lie down na. Tokyo! This boarding is really recommended. They made sure lahat ng mga cats na nakaboard doon ay walang sakit. Yun nga, negative for FIV and also walang kuto. And ayun nga, complete and updated yung vet records niya. So, saan ka pa, diba? You need to submit vet records niya and yung negative FIV para ma-confirm nila yung booking mo dun sa dates na papaboard mo yung cat mo. Na-experience ko, 5 nights ko siyang pinastay doon. And, ayun, sobrang bait ni Miss Erica na, ayun niya, ina-update niya ako daily. And, meron siyang mga verbal updates din na parang sinasabi niya na hindi umiinom si Tokyo ng water, something like that. Or kung gano'n ba talaga siya, tapos kung paano yung mga food intake niya. And then, ina-update niya ako kung paano siya makisama sa mga ibang cats. If aalis ulit ako, malamang sa malamang, I will board Tokyo here dito sa Pet Club Manila boarding, cat boarding. And I'll just share their Facebook link below. Ayan, try nyo na sila. Yung costing, so ayun nga, $350 per night sa isang cat. So, kung meron kang 2 cats, $500 per night naman sila. And then, yung FIV or yung FLV na test is 900 something dun sa doctor na pinuntahan ko, excluding pa yung doctor consultation fee. So, siguro mga 1-1 din yun. And then, another is yung spot-on flea. Meron akong binili sa Shopee na rin kasi. Frontline siya. Ayun, ito yung pinaka-total na nagastos ko sa cat boarding habang wala ako. For more cat tips, subscribe na kayo. And bye! Thank you for watching!